Mayong udto mga kamagsik. Sugod na po tarong kaniud to. Lami kayo itong sudan karon. Ang atong sudan, sinabawan na tinula na tuna. Ako kayo mata, oh. Tuna. Lami kayo sabaw. Pero ang mata, oh. Labas kayo, lami. Para maanda ko ang mata, oh. Tinulang ulo ng tuna. Natay paksyo na tamban. Tambo kayo. Natay tahong karon. Tahong ni Carla ba? Tambo kayo. Ngaon tabay. Lamig kayo bay. Saging. Ikan nila. Sauce na ba? Anong sobo? Okay, bagsik ni. Ano ba? Sarap. Itong ulo. Tanggal na yung matay. Ito na, lamig kayo ba yun? Sarap. Parang lamiaw. Yung sa kabiyak lang akong ikuha kayo. Sobra kalami. Naon ta? Pagsik sa doon ko. Naon ta? Sarap po. Yung taba. Iba talaga pag labas kayo sa bawang eh. Tanghom kayo sa bawang. Mga guys, higa pong sabaw kayo. Pakusog ba? Shout out pala sa akong uyuan diyan ng kupras. Ano ta? Rap. Shout out din dyan sa Kala Rosa sa Medao. Sa may Sandayong ba? Kami kayo tubig na. Huwag na kayo ba? Shout out din sa bayaw ko kagabi na anniversary sila. Ang dami nilang handa. Kain tayo. Sarap. Pati dito sa lalim ng tinik ko. Lami kayo ba eh? Sinsya na po kayo. Silingan, banaan man eh. Tingking yaw-yaw ba? Sogod ng bagsik. Kataon din kayo. Pare ko, Rick. Andaya. Katalas yan. Ano ba? Jinlin TV, shout out sa'yo ma'am. Hey, Master GR. Shout out din sa'yo. Bye. Ano ta?
Dahil bang siko, makain. Sarap. Ulo. Hapit na mahurot. Sarap. Lamig ang kitkitan mo. Sarap nito. Shout out din kay RMJ Bato. Bye. Pumunta. Pati kay shout out din kay Monchik. Yan sa may orchids. Naon din ta. Sarap. Sarap nito. Yung shout out din kay Alfredo Lumor dyan sa Bulacan. Bye. Nakanta. Sarap. Sarap sip-sipin ba? Dami kayo. Sausaw sa toyo kalamansi ba? Shout out din sa pag umangkon ako diha ang anak ni Gingging diha sa kwan. Tabato bakang guwapohon diha. Pamangkin. Emil Ben. Nauta. Imuha na ni. Subok. Imuha ni. Yang nga ba? Kau ka dani? So, tambok kayo. Sa toyo mo kalamansi ba? Yeah. Sapa, sarap. Lami kayo. Bagsik sa nanikop. Walain. Sarap. Taba. Tambok ba? Pag kumain mo no, pag kumain kayo ng isda, piliin nyo no. Labas yun kayo. Lami kayo ba? Tamis kayo sa ulod ba? Shout out din kay Gingging. Gingging Soliosik. May utos mo. Nanta. Pati siya, shout out din kay Papa Ipin. Nasa patag mo. Sa Monte. Naunta. Dami akong sudan karon. Tamban. Tambok ayo. Sarap. Shout out din sa pag umangkon ako dito sa IMM.
Mas kantuwas ba? Niya sa kukingan. Naman daw po yun. Mayong udto sa imo diha. Ano ta? Pati sa apo na ako. Check din. Bagsik sa dunay ko. Ayaw kalimtin. Mag-iisa lang. Wala eh. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghan salamat. Thank you, thank you. Bagsik sa dunay ko.